pangalan mo? Jan. Jan. Siya caretaker dito sa 10th floor. Ayan o. Ito pakita. Go! Thank you. Sakay may parada to. Una guys. Para sa ekonomiya. Para kumita. Ganito kahirap. Abroad. Guys. Ano po ulit yan? Wala kayong mga harness. Ayan, sasakyan namin naghihintay. Isang limousine at saka isang Mustang. Alam mo sa Sabado at Linggo? Alin? Buhay OFW, guys. Gaano kahirap kumita ng pira. Grabe. Tapos ang mga tropa, mangungutang lang. Oo, tata, di ba bayad na? Pre, anong balita? Kumusta? Eto. Pre, dalawa ko. Sino mo
Mapait. Ayan. Tama na yan.